Hello guys! Welcome back ulit sa ating channel. For today's video ay gagawa tayo ng masarap na drinks para sa ating huling hirit sa tag-init. So ayan na nga guys, umpisahan na natin gumawa ng ating refreshing drink. So ayan na nga, kung meron ba kayong coffee sa inyong bahay? Wait. Kaya mo natin siya dito. So, halu-haluin lang natin ang ating gulaman. Ito pong gulaman natin guys ay clear gulaman. Tapos maglalagay tayo ng sugar sa ating gulaman para naman magkalasa yung ating gulaman jelly. So, ayan. Titikman natin kung okay na ba yung sugar. At kung hindi pa, dagdagan natin ulit ng sugar. So, halu-haluin lang ng mabuti. At pagkatapos nating mahalo, ilagay na natin yung ating coffee na tinunaw natin sa mainit na tubig. Make sure na tunaw yung ating coffee para naman hindi siya mamuo-muo. So, ayan na nga. Pagkatapos nating ihalo yung dalawa, haluin lang ng mabuti at ilagay lang sa ating Pyrex or kung anumang lalagyan na available sa inyo dyan. So, pagkatapos nga nating mailagay ito, nilagay ko lang siya sa refrigerator for 2 hours or pwede rin naman na 1 day. So, ayan na nga guys. Kung may nakikita nyong konting bawas dyan, nakapagawa na nga ako ng aking gulaman jelly coffee flavor. So, ayan na nga guys. Maglagay na tayo ng gulaman jelly flavor sa ating baso. Pero guys, depende po sa inyo kung anong hiwa, maliliit ba or super maliliit ang hiwa nyo sa inyong jelly. Depende po yun sa inyo. At meron din tayo ditong ice cubes. Pero mas masarap sana kung meron kayong yung durog na yellow. Mas masarap talagang ilagay or crush ice. At maglalagay din tayo ng condensed milk sa ating gulaman jelly. At pagkatapos niyan, maglalagay tayo ng milk. Pero guys, pwede nyo naman gamitin yung ating evap. Pero since na walang available na evap dito, ginamit ko na lang milk. At maglalagay tayo ng ice cream para sa ating garnish ng ating refreshing drink. So, ayan na nga guys. Pero yung ice cream is, depende lang po yan sa inyo. Optional lang naman tong ice cream na to. So, ayan na nga guys. At tapos na ang ating gulaman jelly coffee flavor. So, ayan na nga guys. Tinikman ko na to. Sobrang refreshing na talaga guys. Yung jelly is tamang-tama lang yung tamis at yung mix ng ice cream sa ating milk, it's saktong-sakto lang. Napakasarap. Kaya guys, enjoy and don't forget to like and subscribe.